para sa mga sangkap ng ating penne chicken pasta. Ito po, ating penne. Meron po tayong mushroom. Meron din po tayong chicken. Tayong tomato paste. Meron din po tayong red bell pepper. Pero okay lang din po kung may green din para okay po yung kulay ng ating pasta. Meron din po tayong onion. White onions po yung gamitin natin. Tapos, garlic. Tomato po, yung fresh tomato. Tapos, meron din po tayong pinong paminta. And then, last po ang ating oyster sauce. At ang ating butter. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating butter. Ayan. Na po, lagay po natin ang ating bawang. Tapos, half lang po muna ng ating white onion. Lagay po natin yung chicken natin. Siyempre, dapat po yung chicken maayos po natin hinugasan. Ayan. Kaya lang din po natin mag-golden brown. Tapos, saka po natin idagdag ang ating sliced tomatoes. So, after na po natin nalagay yung tomato, di ba half lang po yung nilagay natin kanina ng onion natin. Lagay po natin yung half. Okay. Tapos, lagay na rin po natin yung ating bell pepper. Tapos po ang ating mushroom. Ayan. Tapos, pinch na po ng salt. Ayan na po siya. Nag-brown na po yung ating chicken. Tapos, lagay po natin yung ating tomato paste. Saka po ang ating oyster sauce. So, ito pong ano na to, kakaiba po. So, kung mapapansin nyo po, kakaiba, tinatanong nyo po siguro, bakit oyster sauce?
Nako, try nyo po to. In-experiment ko lang po to, pero the best po, try nyo po. Tsaka po natin ilagay yung ating cooked penne. Ayan po. So, ito na po ang ating finished product. Pwede na po natin siyang isalin sa ating platter. So, ito na po ang ating finished product. So, pwede na po natin siyang lagyan ng cheese. O, ayan, tikman na po natin. Kuha po ako. Ayan po yung chicken. Tapos yung penne natin. Try ko po siya. Masarap po talaga. Kakaiba po siya sa panlasa. Hindi nyo akalain na yung oyster sauce, pwede rin po siya sa pasta. Kung may mga gusto pa po kayong idagdag na mga herbs, okay lang po yun. Pero, ito, mas prefer ko, magugustuhan din po ng mga bata. Hindi lang po pang magtanda. Sarap po. So, again po, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Tsaka mag-like.